Good morning everyone! Ito po ang inyong lingkod, si Pastor Ruel Camia po mula po dito sa Winnipeg, Manitoba, Canada para po sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos ngayon pong umaga. Welcome po sa Tinig ng Pag-asa. Kumusta po kayo mga kapatid? Dalangin ng aking puso na nasa mabuti kayong kalagayan kung ako po naman ang inyong tatanungin. Sa awa at biyaya naman po ng Panginoon ay nasa mabuti rin po kaming kalagayan. Sa umaga pong ito, magpapatuloy po tayo sa atin pong tinalakay kahapon at ito po ay may kinalaman sa subject of stewardship. So part 2 na po tayo. So kung ngayon lang po kayo sa channel ko o kaya ay eh, ngayon lang kayo nakatunghay sa tinig ng pag-asa, iminumungkahi eh, ko po na inyong balikan yung mga nakakalipas nating mga video para po malaman natin kung ano yung pinanggagalingan ng ating pong pag-aaral ngayon kasi po part 2 na ito. So kung gusto niyo pong malaman yung ibang mga turo tungkol sa sa doktrina o ma-encourage ng mga aral ng salita ng Diyos may mga title naman po 'yan. Maaari niyo pong puntahan yung ating pong YouTube channel, yung pong Tinig ng Pag-asa YouTube channel, yung Tinig ng Pag-asa Facebook group, yung Tinig ng Pag-asa Facebook page. Ayan. Di ko na lang po mailagay dyan yung mga ah, sa screen yung ating mga mga channel at page. But anyways, kung interesado po kayo, alam ko po na ah, hahanapin nyo ito at ah, magiging kapakinabangan po ito sa inyo. Para lang po ma-update kayo sa mga pang-araw-araw po nating ipinopost na pag-aaral. So, samahan nyo po ako muli sa atin pong aralin at ah, sisimulan po natin ito. Uh, doon sa pagtalakay tungkol sa definition of the Christian stewardship. Tinalakay na po natin kahapon we define stewardship in the context of the dictionary and how the world views stewardship. Now, we will look at it on the Christian Christian perspective. What is definition of Christian stewardship? Yung pagkakatiwalang Kristiyano. So, What is a definition? Sabi po dyan, stewardship is the practice, take note, it is a practice of systematic and proportionate giving of time, abilities, and material possessions based on the conviction that these are trust from God to be used in His service for the benefit of His kingdom. That is Christian stewardship. Yun pong sistematikong pamamaraan at paglalaan ng oras, abilidad, material na posesyon para iigawad sa Panginoon bilang bahagi ng ating paglilingkod sa kanyang kaharian. Sabi po it is a divine and human partnership. Christian stewardship is a partnership, synergism, a synergistic attitude between God And man, aha, uh, na may kinalaman po sa lahat ng resources sa ating mga buhay. Ang Diyos ang taga-provide. Tayo po, mga kapatid, ang katiwala at tagapag uh, ano tawag nun? pagpapatupad ng mga bagay na pinagkatiwala ng Diyos sa ating buhay. With God as the senior partner, it is a way of living the recognition of God's ownership of one's person of one's powers and possessions and the faithful use of this for the advancement of Christ's kingdom in this world. So yun po yung layunin. <clears throat> Kaya po <clears throat> bilang kristyano, mahalaga na makilala natin na pagpinagpala ka ng Diyos hindi lamang po ito para sa pansarili mong gamit. Pagpinagpala ka ng sasakyan, if you are a Christian, you will choose to believe that God allowed you to have a car or a vehicle na ang purpose hindi ka lang dalahin sa place of work or place of uh, where do you want to go but this is a way of God telling you use this for the advancement of my kingdom Amen po ba mga kapatid pag binigyan ka ng bahay ganun din po use that house for the advancement of his kingdom Binigyan ka ng trabaho, use that for the advancement of His kingdom. Lahat ng possession, lalo na ng abilidad. Nakakalungkot, ang dami mong talent. May talento ka sa pagsayaw, sa pag-awit, sa pagtula, at kung ano-ano pang mga talento na alam naman natin, kahit hindi natin aminin, galing ito sa Diyos, pinagkatiwala sa iyo ang tanong, saan mo ito ginagamit? So ang definition ng Christian stewardship is God being our partner allowing us to have this all resources in our disposal, but for the use in the advancement of His kingdom. Kaya mahalaga po mga kapatid, may iba't iba po kasi ng tinatawag na steward. May iba't ibang klase ng katiwala eh, di po ba? Yung pong mabuting katiwala at yung isa ay katiwaldas. di po ba? Yung mga pinagkatiwalaan tapos ng waldas. Ano po? So, ganun din naman po yan sa espiritual. May mga tao na pinagkatiwalaan ng talento pero hindi nagamit para sa layunin ng pagkakaloob ng mga talentong ito. So, what are the primary qualities of a steward? Maganda po itong tingnan at atin pong pag-aralan. Ano ba yung mga qualities ng pagiging isang katiwala? Tayong mga mananampalataya, tayong mga kristyano, paulit-ulit lang, sasabihin natin sa ating mga sarili, Katiwala ako, Lord. Pakitype sa comment. Katiwala po ako. I am a steward. So, ikaw ay katiwala ng lahat ng ibinigay sa iyo ng Diyos. Alam niyo po mga kapatid, hindi naman pare-parehas ang ipinagkatiwala sa atin eh. Maging sa resources, maging sa otoridad, maging sa ministry, magkakaiba tayo ng pagkakatiwala. Di po ba? Mer mga hindi nakapag-asawa, hindi pinagkalooban ng Diyos ng pagkakatiwala na magkaroon ng partner. Ba't ho kaya? Ba't ho kaya? Kasi plano ng Diyos yun eh. Hindi pa, dahil po ba hindi ka magiging mabuting katiwala? Ron, hindi po. Hindi po. Marahil talagang hindi lang plano ng Diyos. Katulad ng pagkakaroon ng anak. Hindi lahat binigyan ng pagkakataon ng Diyos na pagkatiwala ang mag-alaga ng anak. Pero it doesn't mean na hindi ka pagkakatiwala ang mag-alaga ng ibang bata. Hindi po ba? So, Akin lang pong gustong ipakita na pagdating sa pagkakatiwala ng kristyano, iba-iba po ang level ng ipinagkakatiwala sa atin ng Panginoon. Maging sa paglilingkod, merong pinagkatiwalaan ng ganito, may pinagkatiwalaan ng ganon, magkakaiba. Pero meron pong kahingian sa isang mabuting katiwala. Merong primary quality or qualities ang mabuting katiwala unang-unang hinihingi sa isang mabuting katiwala ay ano? Letter A, faithfulness and loyalty. Kayo na po magbukas ng mga talatang yan. 1 Corinthians 4.1-2, to, 1 to 2, Matthew 21.40-41. So what is required for a good steward? Faithfulness and loyalty. Second, industriousness. Matthew 25 to 26, Matthew 25 26, Romans 12.11. Kahingian yan. Pinagkatiwalaan ka, dapat po paghusayin natin yung ipinagkatiwala sa atin. Alam niyo po ba na marami akong kilala na napakagaganda ng boses, kinainggitan ko ang kagandahan nila ng boses. Dahil meron silang talento na kahit yata na kaupo lang o walang ginagawa pa, pahamham lang ng kanta, tama tono. Hindi po ba? Meron mga ganun eh. Yung ba walang ka-effort, effort na eh, nakakaawit ng mga awiting kaayos-ayos? Ang talas ng tenga sa tono? Ako po mga kapatid, naku, habang tumatanda, humihina tenga ko. Misan nga ako yung inirecord kong kanta, pinakinggan ko eh. Naku po, sabi ko, ang sama naman, ang, ang sama naman ito, ang pangit. So ganun, ganun po eh. Kaya kinaingitan ko yung mga magagaling kumanta, mahilig po akong manonood ng mga, uh, uh, mga singing contest kasi... Ano yun eh? Kumbaga, isa yun sa bagay na talagang gustong gusto ko na meron sana ako, pero wala ako eh. Hindi ako pinagkatiwalaan ng magandang boses. Ang boses ko, para pong kinakalampag na plangga lagi eh. Pang-sermon ka na lang. No? <laughs> para masakit sa tenga. Hindi lang oh, masakit sa tenga yung mensahe, kundi masakit sa tenga yung boses para yung nakikinig, hindi makatulog. Hindi po ba? Yun po yung purpose siguro ng Panginoon. Kaya gina ginawang ganito boses ko eh para yung makikinig sa akin, hindi lang nasasaktan sa mensahe, kundi nabibingit na tutulig sa, to, sa tining ng aking boses. Hindi kayo makakatulog. Pero ganun pa rin, may nakakatulog pa rin. No? No? So, industriousness, pagiging masinop at masipag natin sa pagpapangalaga ng mga ipinagkatiwala sa atin ng Panginoon. Pangatlo, importante ito, discipline and obedience. Dito po, ang, pag, ang, ang pruweba po ng pagiging faithful at loyal ay ang pagiging madisiplina at masunurin. Sabi po ng Colossians 3.22 ito po aking susulat susunat nilagay ko po sa powerpoint yan ano pa sabi diyan? Bad servants, obey in all things your masters according to the flesh, not with eye service, as men pleasers, but in sincerity of heart fearing God. And whatever you do, do it heartily, as to the Lord and not to men, knowing that from the Lord you will receive the reward of the of the inheritance, for you serve the Lord Christ. So ano po sabi nito ni Apostol Pablo sa mga taga kolosas? Kayong mga alipin, kayong mga lingkod, sundin niyo ang inyong mga panginoon. Salaman ang pinag-usapan dito yung mga masters natin, mga employer natin sa panahon ngayon, yung mga pinaglilingkuran natin, maglingko daw tayo, hindi yung pakitang tao, yung pag pinapanood ng sipag-sipag, ang sipag -sipag, bilis kumilos pag may nanonood, pero pag wala nang nanonood, hindi na po no, Ang tawag doon ay men pleasers. Walang sincerity of heart yon. Ang sabi po ni Apostol Pablo rito, maging disiplinado tayo sa pagsunod kahit walang nanonood. Kasi po, ipinagkatiwala sa atin yan ng Diyos. Ang Diyos ang atin pong kapartner. Ang Diyos ang ating employer. Ang Diyos ang nag-provide yan. Naniniwala po ba kayo na ang trabaho, blessing yan? Kasi yung iba, wala talagang trabaho eh. Po, ang trabaho ay hindi pabigat kasi dyan ang gagaling, ang katugunan ng iyong pangangailangan. Kaya kung hiningi mo yan sa Diyos at nagtatrabaho ka dyan, titingnan mo yan bilang pagpapala kasi dyan mo kinukuha, ibinibigay sa iyo ng Diyos ang katugunan sa pangangailangan mo. Wala kang karapatan bilang katiwalang kristyano na magnakaw ng oras, mandaya ng oras. Wala pang oras, naghihintay ka na doon sa bandy clock para ipans yung card mo. Wala pa sa oras, naandun ka na sa cafeteria, kumakain, lampas na sa oras, nandun ka pa, nakaupo ka pa, hindi ka pa nagtatrabaho oras ng trabaho, paikot-ikot ka, nakikipagkwentuhan, anong klasing katiwala tayo? Knowing na tayo'y naglilingkod hindi naman sa tao kung hindi sa Panginoon. Knowing that the Lord will receive the reward of inheritance for you serve the Lord Christ. Nakuha niyo po yung pinupunto ko mga kapatid. Kaya, ano man daw pong ginagawa natin, sa mga ipinagkatiwala sa atin ng Diyos at hindi natin ginagawa ng disiplinadong pagsunod. Ito po ay pagsuway sa Diyos. Yan po yung mga qualities of a good servant. Meron pa ho, letter D, yung tinatawag na faithfulness and productivity. Kanina, faithfulness and loyalty. Ngayon, faithfulness and productivity. Hinihingaan po tayo mga kapatid nang bunga ng bagay na ating ginawa. Mamaya po magbabasa tayo ng ilang mga talata para makita po natin ang pagbibigay emphasis ng bagay na ito. Tapusin lang po muna natin itong mga qualities of a good steward. Letter E, humility and servant's heart. That is another quality or oh, oh another part of the qualities of a good steward. Sabi po dyan, Humility and servant's heart. Mark chapter 10, 43 to 45 po. Magandang talata dyan. Sabi dyan, Yet it shall not be so among you, but whoever desires to become great among you shall be your servant. Can you imagine? If you want to be great, be a servant. And whoever of you desires to be first, be slave of all. For even the Son of Man did not come to be served, but to serve, and to give His life a ransom for many. So kung titignan nyo po mga kapatid, makikita natin dyan na kung gusto mong maglingkod at maging mabuting katiwala, ay dapat ano, nandun yung humility and servant's heart. Those are the qualities of a good steward. Faithfulness and loyalty, industriousness, discipline and obedience, faithfulness and productivity, humility and a servant's heart. So yan po, kung ikaw po ay maatasang mag-lead ng small group, yan lang po mga kapatid, maganda ng topic para pag-usapan sa inyong small group. Buksan niyo yung mga talatang yan, mensahe na po yan na pwede niyong i-discuss. Kung kayo po ay maatasang uh, mag-lead ng, ng, ng Bible study o ng prayer meeting, maganda na pong topic yan. Ano po ba yung mga qualities of a good steward? Ayan. So, di po ba? Ngayon, pang, ngayon po, punta tayo sa pang-anim. Ayan. Yung pong pang-anim, what truths did Jesus emphasize in His blessed, in His teaching on stewardship? Ito po ating pag-aaralan. Ano po ba ang binigyan ng DI ng Panginoong Heso Kristo sa kanyang pagtuturo ng pagkakatiwalang kristyano? Dalawang talata po ang atin pong pagtutuunan. Two key parables. Take note mga parables po ito. Ang isa po yung Matthew 25, mahaba talata, verse, verses 14 hanggang 30. At pagkatapos po niyan, yung Luke 16, 1 to 13. Atin pong basahin mga kapatid, na po. So, ito po ang sinasabi ng talata. Matthew 25, uh, 14-30. hanggang 30. Ganito po ang sinasabi. Again, it will be like a man going on a journey who called his servants and entrusted his wealth to them. To one, he gave five bags of gold, to another, two bags, and to another, one bag, each according to his ability. Then he went on his journey. The man who had received five bags of gold went at once and put his money to work and gained five bags more. So also the one with two bags of gold gained two more. But the man who had received one bag went off, dug a hole in the ground and hid his master's money. After a long time the master of those servants returned. and settled accounts with them. The man who had received five bags of gold brought the other five. "Master," he said, "you entrusted me with five bags of gold. Faith, uh, I have gained five more." His master replied, "Well done, good and faithful servant. You have been faithful with a few things; I will put you in charge of many things. Come and share your master's happiness." The man with two bags of gold also came. Master, he said, you entrusted me with two bags of gold. See, I have gained two more. His master replied, Well done, good and faithful servant. You have been faithful with the things. I will put you in charge of many things. Come and share your master's happiness. Then the man who had received one bag of gold came. Master, he said, I knew that you are a hard man in harvesting where you have not sown and gathering where you have not scattered seed. So I was afraid uh, and went out and hid your gold in the ground. See, here is what belongs to you. His master replied, "You wicked, lazy servant, So you knew that I harvest where I have not sown and gather where I have not scattered seed. Well then, you should have put my money on deposit with the banker so that when I returned I have or I would have received it back with interest. So take the bag, the bag of gold from him, give it to the one who has 10 bags. For whoever has will be given more, and they will have an abundance. Whoever does not have, even what they have will be taken from them, and throw that worthless servant outside into the darkness, where there will be weeping and gnashing of teeth. Yan po yung Matthew 25 hanggang 30. Bago po natin talakayin, puntahan po muna natin yung Luke 16, Yan, 16, 1 to 13. So po, another another parable Jesus told his disciples there was a rich man whose manager was was accused of wasting his possessions so he called him and asked him what is this I hear about you give an account of your management because you cannot be manager any longer the manager said to himself what shall I do now my master is taking away my job I'm not strong enough to dig and I'm ashamed to beg. I know what I'll do so that when I lose my job people will welcome me into their houses. So he called in each one of his master's debtors. He asked the first, "How much do you owe my master?" "900 gallons of olive oil," he replied. So the manager told him Take your bill, sit down quickly, and make it 450. Then he asked the second, How much do you owe? A thousand bushels of wheat, he replied. He told him, Take your bill and make it 800. The master commended the dishonest manager because he had acted shrewdly. For the people of this world are more shrewd. in dealing with their own kind than are the people of the light. I tell you, use worthy wealth to gain friends for yourselves, so that when it is gone, you will be welcomed into eternal dwellings. Whoever be, whoever can be trusted with very little, can also be trusted with much. And whoever is dishonest with very little will also be dishonest with much. So, if you have not been trustworthy in handling worldly wealth, who will trust you with true riches? And if you have not been trustworthy with someone else's property, who will give you property of your own? Verse 13 No one serve two masters. Either you will hate the one and love the other, or you will be devoted to the one and despise the other. You cannot serve both God and money. Pagpalain naman ng Panginoon ang mga talatang ito na ating binasa. Mga kapatid, ito pong mga talatang ito na ating binasa ay may isa lamang tema. These accounts, both in Matthew and in the book of Luke, bring out the following truth. Ano-ano po ito? Una, One, if we do not use what God has given us, surely we will lose it. Pinakikita po ng ating talata na ang Diyos ang siyang tagapagbigay. Siya po ang nagkakatiwala sa atin. Pag hindi natin ginamit, isa lang po sinasabi ng prinsipyo, mawawala ito sa atin. Amen po mga kapatid. Pangalawa, God expect us to use our talents to bring in Christ to his kingdom binigyan ko na po ng emphasis ito kanina na anuman pong mga bagay na ipinagkatiwala natin ang layunin nito for the expansion of his kingdom pag pinagkatiwalaan ka ng maraming pera tandaan mo para ito sa kanyang kingdom pag pinagkatiwalaan ka ng maraming talento para ito sa kanyang kingdom pag pinagkatiwalaan ka ng maraming lahi maraming anak para ito sa kanyang kingdom ano man ang ipinagkatiwala kahit ang iyong asawa, pamilya, para yan sa God's kingdom. To increase His kingdom. Letter C, God expects us to use great wisdom as we use the talents, the resources, the things na ipinagkaloob niya sa atin. Kasi po, we are responsible To become all that God has made it possible for us to become in Christ. Pwede ba natin itype sabay sabay? Amen. We are responsible to become all that God has made it possible for us to become in Christ. Yeah. Even though God does not appear to be giving direct oversight to what we are doing, tandaan po ninyo, there will be a day of reckoning or a day of accountability. Bagamat hindi naman po tayo, alam niyo po ang Panginoon, hindi, hindi micromanagement. Hindi po siya micromanager. Mayroon mga manager na micro, edi eh, po ba? Yung bantipong ultimong kalit-litang detalye, kailangan, ah uh, ano tawag doon, uh, nakikialam siya. Ang Diyos hindi. Lalo yung sa kanyang mga anak. Ang Diyos, binigyan tayo ng kalayaan nung tayo po'y na-regenerate at tayo po'y ipinanganak na muli bilang mga anak, binigyan tayo ng kalayaan, yung freedom natin, yung free will natin na-exercise e na po natin ng maayos nung tayo'y mga naging anak ng Diyos. Nung tayo po mga kapatid na hindi pa kristyano, may free will naman din po ang tao nun. Nung ang tao patay pa sa kasalanan, may free will din po yun. Kaya lang po, ang will ng tao na yon ay naka-gear towards choosing what is evil. Hindi niya kailanman mapipili yung kalooban ng Diyos dahil ang taong yon ay patay sa Espiritu. Pero kung ika'y kristyano na pinagkatiwa, kaya nga Christian stewardship na itong pinag-aaralan natin, bilang mga kristyano, may free will na tayo to choose the thing of God. Dahil meron ng Espiritu, hindi niyo po ba napapansin? Ngayon po mga kapatid, kapag nakakagawa ng masama ang kristyano, I'm talking to the real Christian. Nakuantin din ng dagok ng Espiritu Santo. Hindi tayo uh, mapayapa. Meron po isang kabataang lalaki nung araw na lumapit sa akin at uh, dumating po siya doon sa panahon, nagkaroon siya ng kasalanan. Nahilig siya sa masturbation. Yung kabataang lalaki ito. At ito po'y bumagabag sa kanya. Dahil wala ng palataya nga po ito eh. At alam niyo po mga kapatid, dumating siya sa matinding depression. Nagkaroon pa po talaga ng tinatawag na uh, intervention sa kanya. May intervention pang ginawa sa kanya para mapagtagumpayan niya ang bagay na ito. So ganito rin po mga kapatid sa buhay natin. Talagang ang Diyos mahirap nating takasan kasi po yung conviction nasa atin, nasa ating yung Holy Spirit. Kapag nag-grieve yung Holy Spirit, ay bay yung ating espiritu ay convict ng Holy Spirit na nasa atin. At sinasabi nito na tayo'y nagkakamali sa ating mga pagpapasya. Ang Diyos, bagamat hindi siya micromanager sa buhay mo, ikaw ay darating sa panahon na magbibigay ng account sa lahat ng mga ginawa mo sa kanya. Hayag man o lihim. Yun po yung gustong patunayan ng letter E. No? Sa makikita po natin, Though God does not appear to be giving direct oversight to what we are doing, there will be a day of reckoning or accountability. Pang letter F, ano sabi? The industrious will be rewarded by the Lord. Nandun po yan sa ating mga talata. Again, Uh, kung gagamitin nyo po sa small group ito o sa Bible study, yan lang pong portion po ng section 6 na yan, uh, inyo pong gamitin, pwede na po. Ano po yan? What truths did Jesus emphasize on these verses? Matthew 25, Matthew 16, ayan po yung mga makikita nyo, mga katotohanan dyan. A, B, C, D, E, F. habang sermonan yan, kapag binigyan nyo ng emphasis, hindi po ba? At letter H, ano po ang sabi? The wicked and slothful will be judged by the Lord. There will be a time of judging. A time that you will experience the judgment of God. Ano po? The wicked and slothful. Yung masama, ano yung slothful? Yung tamad will be judged by the Lord. Kasi pinagkatiwalaan ka. Tapos hindi mo ginamit. Nag, tamad-tamaran ka, ayan, hahatulan daw yan ang Panginoon. And last, the last faithfulness over natural material things will qualify us for true spiritual riches. Tandaan natin mga kapatid, kung naging faithful nga tayo sa mga bagay na material, naniniwala po ako na we will also be faithful in the things that are spiritual pagkakatiwalaan din po tayo ng mga kaloob ng Espiritu Santo. Kung yung mga kaloob na material ay naging mahusay tayong tagapamahala nito. Amin po ba? If you believe that there is such thing as gift of the Spirit and fruit of the Holy Spirit, the, the Holy Spirit will bear fruits in your life and God will give you the, the gift of the Spirit also for you to use in the expansion of His kingdom. Kasi nakita ng Diyos, kung mapagkatiwalaan tayo sa material, eh how much more sa mga bagay na espiritual. So magandang makita rin natin dito mga kapatid, na hindi pare-pareho tayo ng talento. Hindi pare-parehas na ibinigay ang Diyos sa atin. May pinagkalooban ika ng lima, may pinagkalooban ng dalawa, may pinagkalooban ng isa. Kaya kung if you're going to look at it in terms of talents, resources, and ministry, naku mga kapatid, wag mong intrisin yung maging katulad ka ni R.C. Sprouls o kaya ni John MacArthur. Baka naman simpleng pastor lang kasi pinagkatiwalaan lang naman tayo ng isang talento. Ang gusto lang ng Diyos, gamitin mo yung talentong yan kung saan ka inilagay. Alam niyo po itong proliferation ng mga G12 na ito at ng mga cutting edge teaching na ito, binibigyan kayo ng sense of disappointment. Makinig kayo. Kaya para, para lang matauhan yung mga nagka-cutting edge. Pinagkatiwalaan po ang mga pastor ng iba't ibang mga talento. Ang mga mana ng palataya, pinagkatiwalaan ng iba't ibang mga talento. Huwag ninyong gawing franchise na pare-parehas ang lahat ng tao, hindi mangyayari 'yon. Kung merong nakapagdidisipulo, mga kapatid, kasi may talento silang gawin 'yon. Kung merong nakakaakay, kasi may talento silang gawin 'yon merong mga tao na baka hindi naman talaga inilagay doon. Nakuha niyo pa mga kapatid, pero yung turo po ng G12, ang turo po ng cutting edge, lahat kayo dapat. Kaya ang tanungan, ilan na inakay mo, ilan na na born again sa'yo, Panginoong Diyos naman? Para ka ng Holy Spirit na nagbo-born again ng tao. Kaya kung ako, nako po, kahit anong pilit ang gawin nyo, hindi ko kayang gawin yung mga ipinagagawa nyo sa akin dahil labag yan sa itinuturo ng Biblia. Hindi ganyan ang pag-iibanghelyo. You, are expand, you are expanding the church numbers, but you are not making true disciples. Nako mga kapatid, makinig po kayo mabuti, huwag kayong magpaloko. Ayawan nyo na yung cutting edge, yung mga G12 na yan, hindi huyan magdadala sa inyo sa mabuting katiwala. You will be disappointed. Imagine mo, leader ka hanggang ngayon. Uh, tatanungin ka, ilan na naagay mo? Eh kung talagang ikaw mahihain, hindi ka nga makapag-online selling dahil mahihiyain ka. Hindi nyo na ba naisip na meron talagang iba't ibang temperaments ang tao? naiintindihan intindihin niyo po ba 'yon? May iba't ibang temperaments ang tao, hindi lahat Pedro, hindi lahat Pablo, hindi lahat Apolos. May mga ministry sa loob ng church in the book of 3rd John, may binabanggit po doon na Demetrius na ang kanyang gift ano, encouragement. Ano yung encouragement? Hindi doon sa mga taga-outside, kung hindi doon sa mga inside, sila 'yung nag-encourage sa mga pastor. Hindi ho ba ministeryo na yon? Ngayon po itong gumagawa nito sa loob ng church para sa mga nagtuturo ng G12 at ng, ng cutting edge. Wala nang silbi ang mga yan. Sa kanila ang magagaling na leader yung may doble, dumodoble o kaya nag-aakay ng labindalawa, G, may G12. Naku po naman. You are thick teaching the wrong kind of discipleship. Mali Iba-iba talento, basahin nyo po yan. Ngayon, ang anturo dito, maging mabuti tayong katiwala kung ano yung ipinagkatiwala sa atin. Alam nyo po, habang lumalaki, yung ministeryo, pahirap ng pahirap. Kasi palaki ng palaki ang responsibilidad at ipagsusulit natin to sa Diyos. Nakuha niyo po yung aking sinasabi. Dito po sa amin, sa Canada, yung chairman namin ng UNIDA, Christian Church of Canada, hindi po siya preacher. And we acknowledge that, hindi siya preacher. And he even uh, believed that God uh, probably does not give him that gift of preaching. Pero it doesn't mean na hindi siya mabuting katiwala. Kasi iba yung ipinagkatiwala sa kanyang ministeryo. Kaya wala hong franchise. Naman. Hindi ho kayo pare-parehas. Hindi lahat pastor. Ang lino po niya sinasabi ni Apostol Pablo. Sa Korinto, hindi lahat pastor, hindi lahat guro. Hindi lahat ay pwedeng maging ilista. Now, sa franchise ng G12, dapat lahat kayo makapag-akay ng labindalawa, ha? Pag hindi kayo nakapag-akay ng labindalawa, mahinang, click, mahinang klaseng nilalang ka. Hindi ka sakalam. G12 <laughs> lang ang sakalam, mga kapatid. Sablay ho yun. Po, sablay. At pag sablay, hindi po dapat yan pinaiiral. Ang layunin po niyan at the end of the day ay para lang po yung tori ni Babel. Tingnan nyo po ang katangian ng tori ni Babel at tingnan nyo po ang katangian ng G12 concept. Parehas na parehas. Let us build a city with a name, with a tower. Genesis 11. Darating ang panahon mga kapatid, ang Diyos din ang bababa. Guguluhin ang wika. Kalat din po yan. Ang problema lang, itong mga naniwala dyan, ikaw ay nabantal sa paniniwala na ikay tunay na kristyano dahil nasa loob ka ng church. Sila yung mga napakahirap turuan. Alam niyo po ang pinakamahirap turuan? Yung mga naniniwala na tama yung kanilang ginagawa. There are two types of ignorance. Listen to me. The first type of ignorance is ignorant of the thing that you don't know. Mabuti pa yung walang alam. Mabuti pa yung ignorante sa lahat ng bagay kasi hindi nila alam. Kasi pag tinuruan mo yan, nakita nilang tama yung tinuturo mo, they will grow. Pero ito yung marami ngayon sa loob ng church. Lalo na nandyan sa G12 na yan. Ito po yung ignorant na meron sila. Ignorance na meron sila. Yung ignorance of the thing o ignorant of the thing that they know that isn't so. They believe that what they are doing is right. They believe that what they are doing is according to the will of God. But it isn't so. Kaya iba iba talento. Faithfulness over natural material things will qualify us for true spiritual riches. Now, pumunta na tayo sa pang pito. What kinds of question should believers ask in this area of stewardship? Anong mga tanong ang pwede nating gawing evaluating questions sa atin bilang mga mana ng palataya? sa area ng stewardship. So, itanong nyo rin po ito sa inyong mga sarili. A. Do I daily acknowledge that all I have belongs to God? Do I daily acknowledge that all I have belongs to God? Mga kapatid, kung hindi ka prayerful, gusto ko lang pong sabihin sa inyo ito. Para maka-develop kayo ng prayer habit, para maka-develop kayo ng lifestyle of prayer. Ito po ang pinakamadaling gawin niyo isin niyo ng umaga. isin niyo sa umaga, katabi niyo misis niyo pag dilat niyo, sabihin mo kay Lord to. isin mo sa umaga, nakita mo electric fan, kay Lord 'yan. Sabihin mo, gawin mo ng prayer. Panginoon, ang asawa ko pong ito, sa iyo siya. Yung buhay na bigay mo sa akin ngayong umaga, ito'y iyo. Itong lahat ng nakikita ng mata ko, sa'yo yan. Lahat ng mga bagay na yan, galing sa'yo. Alam niyo po mga kapatid, kapag ganun ang naging habit mo, na develop mo na ang prayer life mo, inaknalis mo pa na lahat ay galing sa Diyos, maiiwasan mo pa ang magreklamo sa mga bagay na wala kasi ang pinakikita sa iyo ng Diyos ay ang bagay na meron. Nakuha niyo po yung pinupunto ko. Gawin yung practice to. Daily, i-acknowledge nyo na ang lahat ng bagay ay galing sa Diyos. Nakasakay ka kahit sa konching sira. Lord, sa iyo to. Ingatan mo po ito. Ihatid mo po ako sa pupuntahan mo sa iyo to. By acknowledging that everything belongs to God. Not only that you are dedicating it, but in all honesty, you believe that it was given to you by God. Mga kapatid, mababawasan ang mga hinanakit, mababawasan yung mga yung mga paghahangad. Kasi alam mo, bilang katiwala, hindi ka pagkakatiwalaan ng hindi mo kayang pamahalaan. Amen. Kaya pastor, makontento ka kung inilagay ng Diyos sa pangangalaga mo ay ang dalawampung miyembro para alagaan. Alagaan mo yan. Alagaan mo yan. Palakasin mo yan. Sundin mo yung mga pagtuturo ng banal na kasulatan. At maniwala ka, kapatid. Pag lumago yan sa pananampalataya, lalago din ang simbahan. At kapag lumalago ka, lumalago din ang simbahan paglilingkuran mo. Kasi po, it is dependent not only on the ability of the leader, but on the capacity that God knows that you can handle. Amen? Kaya church growth, it is stewardship. Church management, it is stewardship. Lahat po yan pagkakatiwalang kristyano. Huwag mong ipagpilitan na marunong ka pa sa Diyos na gusto mo ganong karami ang paglilingkuran mo. Kanino ka ba naglilingkod? Disappointed ka kapag hindi lumalago yung pinaglilingkuran mo. Ayan, tanong sino ba nagbigay sa iyo niyan? E eh, alam ng Diyos, pag yamanin mo lang yan, maging tapat ka lang dyan, then you're okay. Kasi siya naman ang pagsusulitan mo. Ang problema kasi natin madalas, inaangkin natin ang mga bagay na ito bilang atin. We claim the ministry as our ministry. Hello? Kailan pa naging inyo ang ministry na yan? Your ministry, my ministry. It is not your ministry. It is not our ministry. It is God's ministry. Ministerio yan ng Do I seek God's approval above man's approval in the lifestyle that I lead? Hinahanap ko po ba yung approval ng Diyos o yung approval ng tao sa buhay na aking ginagawa? Sa paglilingkod na aking ginagawa? Ano basihan ng aking mga ginagawa? Diyos ba o yung sasabihin ng tao? Diyos ba o yung sasabihin ng kapwa ako manggagawa? O ng mga miyembro ng simbahan? Kaya yung mga pastor ngayon, yung mga clown, no? Nakakaawa yung mga pastor ngayon. Sumasabay kasi sa agos ng sanlibutang ito. Sumasabay sa trend. Pinipilit nating gayahin yung hindi naman tayo. Ngayon ang nagiging basihan ng mga simbahan, Hillsong. Ang basihan ng simbahan, Hillsong. Si Ed Lapis ang basihan ng pastor. Naku naman mga kapatid. Si Oriel Balano ang basihan ng mga pastor. Step up, step up, step up. Pag hindi ka umi-step up at hindi ka naging katulad niya, ay eh, palalabasin eh. Mahina ka, hindi ka sakalam. Mga kapatid, kung nakikinig kayong mga pastor sa akin ngayon, matauhan kayo. Ang Diyos ang tumawag sa inyo sa lugar na pinaglagyan sa inyo pagyamanin nyo at paglingkuran nang ayon sa sinasabi ng Biblia, go back to the basic. Teach your people, teach those sheep that God entrusted you with His words. Feed them with the Word of God. Teach them doctrinal truth and they will grow. They will grow. Ngayon ang dami ng pinadala sa inyong mga kambing dahil kambing ang nag-aakay ng kambing, pinadami nyo ang mga kambing sa loob ng simbahan. Mga walang nalalaman tungkol sa Panginoong Heso Kristo, tungkol sa turo ng Panginoong Heso Kristo, sa turo ng simbahan, nandun lang ang mga kambing para maglundagan ng maglundagan, para ma-entertain ang ma-entertain paglinggo, para sumunod ng sumunod sa mga gusto ng mga huwad na pastol. The preaching of the gospel is no longer a gospel. The preaching of the pulpit is no longer the preaching of the word, but the entertainment of the goats. Now, Pastor, do you seek God's approval in your preaching? O ang kinukonsider mo sa preaching bago mo gawin, matutuwa kaya itong itong kapatid na ito nagbigay ng 1,000 ng isang linggo? Naku, wag ko nang banggitin kasi mayroon itong pagpapatubong ginagawa eh. Huwag na wag na ako magsermon ng tungkol sa pagpapatubo Masasaktan ito Naku, magsasermon ako ng pangangalan niya Hindi pwede kasi ito Nagbigay ito ng malaki-laki Giver ito Eh kaso may kabit ito eh Politician ito Masasaktan ito Baka umalis pa sa church kanini niyo ginagawa? Do you seek God's approval? Anong klase tayong katiwala? Pasensya na po kayo kung nadadala ko ang mensahe to the extreme for the members and to the extreme for the preachers or for the pastors. Para sabay-sabay na po ang pagtalakay. Kasi may nakikinig din po sa aking mga pastor. Para lang po, magkaroon tayo ng evaluation. Ba't nga ba natin ginagawa ito? Ba't nga ba natin gusto maging isang milyon ng miyembro? Para ano? Para makigaya lang. Hindi po ba dapat? Hindi ko sinasabing huwag kayong mag-set ng goal. Pero gawin yung primary goal ang pagtuturo ng tama sa mga miyembro. Unahin ang doktrina, pag-aaral para malaman, nakakahabag yung mga miyembro, mga kapatid. Naubod ng tagal na sa loob ng simbahan, doktrin lang ng salvation, hindi po malinaw at hindi alam. Simpleng-simple lang ho ito eh. Yung pong pagbabautismo lang eh. Tagal-tagal nyo ng kristyano. Bautismo lang. Hindi nyo pa maintindihan. Yung bata, ipapadedicate ninyo. Tapos dedication. Simpleng simple lang. Wala naman. Wala noon mga kapatid. Pero dahil hindi naturuan. Hindi naturuan. Wala. Pero yung yun, nag-aakay na yun. May, may G12 na yun. May G12 na. Meron na tinuturuan labindalawa. Pero tanungin mo kung ano salvation? Nada. Nga nga. Naturuan nyo ng sistema, naturuan nyo ng paghayo, pero walang mga alam. Kaya ikaw, kung leader ka, kung ikaw leader ng small group, makinig ka. Po, wala kang karapatan na maging leader ng small group kung yung basic doctrine of your church ay hindi mo alam. Hindi na bali may tinitindigan ka kahit mali, at least meron kang tinitindigang alam mo. Kesa sa ginawa ng G12 na ginawang puro bobo ang mga small group leader. Pasensya na kayo for the term. No? Bakit po ka mo? Ginawa kang leader nang wala kang nalalaman. Tinuruan kang mag-lead ng small group, tinuruan ka lang ng 5Ws, leader ka na. Pero pagdating sa doktrina, wala kang alam. Sorry, Inihingi ko ng sorry yung masas matatalas na salita. Pero hindi ko pipigilin at hindi ko babawiin. Kasi iyon ang kalagayan ng maraming mga tao sa loob ng simbahan dahil nagoyo, nascam, nadaya, naitulak ng mga pastor na ito na ang pangunahing layunin lumawak ang expansion ng gawain nang wala namang kahandaan ang mga leader ng simbahan. Be honest, anong klaseng katiwala tayo? Let us see. Do I use my time, talents, abilities and finances in a way that would bring glory to God? Ginagamit mo ba 'yung oras mo, talento mo, abilidad mo, pera mo para magbigay ng luwalhati sa Diyos? Now, baba tayo. Alis tayo sa mga pastor. Punta naman tayo sa mga miyembro. Kayo mga nakikinig kung ika'y kaanib ng simbahan. Kumusta ang paggamit ng oras? Tapos na po tayo dyan. May time management lecture tayo. Talents. Abilities. Finances. Nagbibigay ba ito ng kaluwalatian sa Diyos? So, sunod. Am I contributing to the extensions of the kingdom of God by the use of all that I have? Nagiging bahagi ka ba? ng kontribusyon. Tandaan niyo mga kapatid, nako bata pa ako, alam ko na yung teaching tungkol dito eh. Na hindi naman lahat ho ay pwedeng humayo para maging misyonero. Hindi ho lahat ay may kapasidad na magsalita. Hindi ho lahat ay may kakayahan na binigyan ng lakas ng loob para mangaral. Pero meron ng taong yon na ibinigay ng Diyos na pwedeng magamit para sa expansion, extension ng kanyang kingdom. It is not all being a small group leader. It is not all. Letter E. Am I a managing? Am I managing the affairs of my life in such a way that it will be easy for God to say to me, "Well done, you good and faithful servant. Namamanage ko ba ang buhay ko na kung saan pagdating ng araw, pwedeng sabihin ng Diyos, eh, very good. In summary, mga kapatid, Christian stewardship describes the position and responsibility of the Christian to manage or administer as a steward for God the things that God Has committed to him in his life. We are not our own. We are not the captain of our ship. Jesus Christ has bought us at an infinite cost. We belong completely to him. So everything we do in life should reflect this fact. Every person is endowed with a free will. I'm talking Christian. Every Christian is endowed. Even non-Christian. They have free will. But the free will of the non-Christian is towards evil. Pinaliwanan ko na po ito kanina. Huwag po kayong malito. So, so ito po ay binigay ng Diyos so we can choose to return to God that which belong to God. And let us all prove to be a good stewards of the manifold grace of God. First Peter chapter 4 verse 10. Ito po ang inyong lingkod si Pastor Ruel Camia para po sa pag-aaral ng Christian stewardship. Tayo po ay manalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, maraming marami pong salamat sa araw pong ito. Marami pong salamat sa pagtuturo sa mensahe ng iyong mga salita. Salamat po sapagkat ginamit mo ang pagkakataong itong kami ay makarinig ng aral tungkol sa pagiging mabuting katiwala. Wala kaming sariling amin. Lahat ng iyan ay sa iyo. Kinikilala namin na kami po, Panginoon, ay katiwala mo. Pagpalain mo po ang mga kalusugan namin na alam din namin galing sa iyo. Pagpalain mo po ang aming mga sambahayan na pag-aari mo rin po. Samahan mo po kami sa mga paghahanap buhay na alam namin kaloob mo para sa katugunan ng pangangailangan. Samahan mo kami sa bawat ministeryo na ipinagkatiwala mo dahil galing ito sa iyo. Pagpalain mo ang iyong mga simbahan. Sila ay iyong bride pagpalain mo po ang iyong mga lingkod na maglingkod sa iyo at hindi sa tao. Sa iyo po, Ama, ang lahat ng papuri, lahat ng pasasalamat sa matabis na pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. And amen. Magandang araw po, mga minamahal na mga kapatid. Binabati ko po ang Kuya Eric Maynes. Magandang gabi po sa inyo si Ate Yoli Dipol, si kapatid na Maricar Lim. Maricar, magpagaling ka. Ang pagpapala ng Diyos ang patuloy na sumaiyo. Kapatid na Marjorie Almasar, magandang araw sa iyo. Ni kapatid na Daryl. Si Ate Sally, kapatid na Sally Makabales. Kapatid na Lani Tulagan. Kapatid na Yoli Kerubin at uh, Kuya Boy at Kerubin, pagpalaing kayo ng Panginoon. Kuya Nicandro Sarinas, kapatid na Ayi Advincula, kapatid na Marivi Frias, nani Gina Medalla, uh, kapatid na Agnes Kausaren, ati Nene Enriquez at ang buong sambahayan ng mga Enriquez, kapatid na Vanji Magnaye, magandang araw po sa inyo mga kapatid. Ganon din po kay ati Elvi Pascal, kay Ate Agi Victa, magandang araw Ate Agi. Ganon din po kay Kuya Larry Montillano, binabati po pala natin si kapatid na Miriam Galvan ng happy birthday. Birthday po niya ngayon. Happy birthday kapatid na Miriam Galvan. Uh, kapatid na uh, Reynaldo Alcantara, magandang araw po sa inyo. Kuya Ray, Tita Mayra, Paredes Libertino at ang mga kapatiran natin sa aristokrat Pagpalaim po kayo ng Panginoon. Kuya Alvin at Ati Virgie Darapisa, magandang umaga sa inyo. Ganon din po kay Ati Elizabeth Sanchez, magandang araw po. Ati Elizabeth Aginaldo pagpalaing po kayo ng Panginoon. Uh, Nane Carolina Bukiran, magandang araw po sa inyo, pagpalaing kayo ng Panginoon. Uh, Pastor Daryl Paredes, magandang araw Pastor. At uh, si kapatid na Esther Olano, tsaka kapatid na Ferdi Olanyo pagpalaing kayo ng Panginoon mga kapatid. Ate Paz Mendoza, magandang araw po. Uh, Pastor Conrad Malabag, Kuya Emil Serrano, magandang araw po sa inyo, pagpalaing kayo ng Panginoon Ate Ellen at Kuya Monching Gonzales, Ate Hasmin Lucero, magandang araw po sa inyo, pagpalaing kayo ng Panginoon Ate Del at Kuya Ban Magkawas, magandang araw po Nani Elong Santarin, magandang araw po sa inyo uh, Ate Nelia Ramos, magandang a a umaga sa inyo yung po mga umaga, magandang umaga yung mga gabi, magandang gabi po sa inyong lahat mga kapatid. Ayan, sino pa ba? Sabi po ni Pastor Alvin, ni Kuya Alvin Darpisa, salamat po Bishop Ruel sa pagpapaalala at sa mensahe ng salita, salita ng Diyos. Ayan, shout out po sa ating mga kapatiran sa Lidok Unida Christian Church na nakikinig ngayon ng tinig ng pag-asa na kung saan magdiriwang ng ikalimang... Uh, taong pagkakatatag. Church anniversary po ng Lidok sa sa Sunday, July 11. Ayan. So, uh, dalangin po natin ang matagumpay na gawain ng atin pong mga kapatiran sa Lidok. So, face-to-face -face na po sila, face-to-face -face worship. Kasi po, magan ano na po eh, konti na lang yata yung COVID, uh, ano tawag doon, yung infected ng COVID sa Alberta, sa Lido So, ayun po, dalangin natin ang matagumpay na gawain ng Lidoc Anniversary. Ganon din po, magandang araw po kay Ati Marieta Escopin, Ati Del, and Kuya Eddie Sauler. Pagpalaan po kayo ng Panginoon. Ati Ellie Fernandez, magandang araw po. Kapatid na Ninita Creus, magandang araw po. At doon sa mga kapatiran pa ho na hindi ko humabati na kasi po naglampasa na po eh, no? <laughs> yung po kasing Facebook, yung pong comments. Imagine niyo ang nanood lang sa atin 66 ang comment natin 172. Ayun po nakikita ko po. We have 66 viewers right now, 172 comments, may 46 reactions, may 62 shares. Ah, nakakatawa ano po. So imagine niyo yung 62 shares na yan. So gaano pong karami maaabot po ng, ng ano ng pamamahayag na ito dahil sa mga pag-share ninyo. So, mabot po kanina ng marami po, hindi lang po 64. Yung ngayon po nanonood, 64 pa yung, yung mga nakaantabay. Pero kanina po, mas marami pa ho na siguro po umalis na yung iba. So, again, maraming marami pong salamat sa inyong pagtangkilik sa tinig ng pag-asa at uh, dalangin po ng puso ng inyong lingkod na meron kayong natututunan. Po, na uh, ito pong subject na ito ng, ng stewardship. Eh. Kaya nyo pong gumawa dito ng ng kahit na anim, kasi 7 points po yung binigyan natin ng emphasis bawat point lang po nun, gawin yung isang araw na pag-aaral sa small group e pitong linggong small group na po yung stewardship kung pag-uusapan, eh. hindi po ba? maganda po sa small group discuss nyo na yung mga bagay na ito na pinag-uusapan dito kesa po kung ano-anong dampot lang kayo ng dampot ng kung ano-anong mga talata e bakit hindi ikaw na leader nakikinig ka rin na rin lang kay Pastor Ruel mag-jot down ka. Gusto mo bibigay ko sa itong PowerPoint na ito. Himay-himayin mo. Huwag mo ipakain buo kasi ako po pasesya na kayo, talagang uh, nagmamadali po tayo lagi. Kumbaga, tipak-tipak na po yung pagpapakain ko sa inyo. Bahala na po kayo diyang maghimay-himay. Total naman po may oras kayo para gawin 'yan. Para po ituro ito ng pastor, marami kayong pwedeng gamiting resources sa pagtuturo. Yun po yung layunin po nito para ma-equip po yung, yung mga small group leader. Okay lang naman po yan kung talagang nandyan ka sa ministeryong yan. Itama mo lang yung mga ipinagtututuro. O kasi po, ipinagkatiwala yung mga taong yan, hindi lang para aliwin mo ng aliwin. Kung hindi para turuan na sumunod sa mga ipinag-uutos ng ating Panginoon. Yun ang layunin yan. Ipagsusulit mo yan, kapatid. So maraming maraming salamat. Kita ho ulit tayo bukas. Ito po ang inyong lingkod, si Pastor Ruel Camia mula po dito sa Winnipeg, Manitoba, Canada para po sa tinig ng pag-asa. God bless everyone.